Paolo, panoorin mo na yung kay Ed Kaluwa. Sige na, kasi si Ed, lumalaban daw si Ed. Oo na, papanoorin na natin si Ed. Kumusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo, ang isa sa mga leading para abnormal experts ng Pilipinas. At ngayon, panonoorin natin ang interview ni Jessica Soho kay paring Ed. Alam mo naman natin si Ed, ang isa sa mga idol ko yan eh. Idol kayo, mapa-chicks, mapamulto, marami si Ed. Panoorin natin na hindi ako nakaka-copyright. Kamaarte dyan, hindi malaki dede mo, okay? Yun po naman, makakausap natin ang isang paranormal. Yay! Alamang, kilala nyo na ho siya dahil... Siyempre! Pinaalam ko lang po na hindi ako nagpunta rito para makipag-away. Oh! The memes! So ito na yung sinabi ni Jessica na ito yung nangyari nung huli natin. Sabi mo, mayroong ganito. Pero may bata lang pala na naman, ng bato, di ba? Mayroon pong 3 or 4 na tao na na-encounter nila yon closely. Okay. Pag sinabi mong entity o element, Titi! Bata ang puto. They are called Itong mga elementals dahil they are guardians of the... Of the galaxy! Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa inyo. Nagpunta ako rito para kausapin kayo. Ulit ka! Oh my God. Bakit ka naririto? Sagutin mo ako, bakit nandito ka? Looks like we're not getting paid. Guardians ng ano? Sino kailangan guardiahan, ha? Saan niya nakukuha yung guardians? Ed, ano ba kasi ang trabaho talaga ng paranormal investigator? Ano ba ang... ang sakit, hindi na expert tawag sa akin. 9 years old po ako nung nag-start ako na may mga nakikita ko na hindi naman pala nakikita ng mga kasamahan ko, yung mga kaibigan ko. So minsan parang dumating sa point na akala nila may ganun ka eh. Kasi ako po kasi nagkaroon po ako ng sakit during that time. So hindi po ako nakakalabas ng bahay. I was bedridden. Okay, so, sige, bigyan na natin ang benefit of the doubt. Pero di ba yung mga tao bedridden na may sakit? Sila yung mas prone sa mga hallucinations? Sila yung mas prone sa mga nakakakita? Kuno? Wala lang. Di ba, hindi ba yung mga may sakit, yung nagigising na lang galing sa isang bangungot, na nagigising na lang pawis sa pawis, di ba? Siguro, hindi ba sila yung mas bagay? Hindi ba sila yung mas pinaka may chance na makakita, kuno, ng mga bagay na wala naman doon? Kasi di ba, ikaw ay may sakit, di ba? Hindi ko naman sinasabi sakit sa utak, pero meron kang sakit in some way, di ba? So, okay. And then yung pag iniiwanan ako ng nanay ko, parang ang nangyayari, iniisip ko saan nagpupunta yung nanay ko. And it so happen, nagulat na lang din ako na parang nakikita ko yung mga nangyayari sa labas. Sandali na bago ako tayo pagpatuloy kasi marami dyan mga triggered sa lahat ng bagay na sinasabi ng ibang tao na hindi sila makalunok na opinion na iba. Oh! Sino yun? Wala akong anything about sa mga paranormal, sa mga unknown. Pero gusto ko lang maging, dahil tayo ay nasa age na ngayon ng kaalaman at pagkritiko at pagkakaroon ng opinion, mabuti naman yan eh. Kasi pag marami kang opinion, meron kang worldview. Pag meron kang worldview, mas madali makaintindi ng mga bagay-bagay na hindi mo naman alam. So, dapat normal lang na magkaroon ka ng opinion sa lahat ng bagay. Hindi masama mag-isip. Alam ko maraming tao tinatamad mag-isip pa, yan yung mga tao sinasayang utak nila. Yan yung mga tao ayaw na mag-isip kasi ayaw ng gulo. Hindi naman gulo ang hinahabol mo rito eh. Nakakagulo ba magsalita? Nakakagulo ba makinig na opinion ng iba? Napaka-insecure mo ba sa mga nalalaman mo lang ngayon at ayaw mo nang dagdagan pa sa pagkinig ng iba? Diba? Yan na, nakakapagod yung mga ganyang klaseng tao eh. Yan yung mga tipo na nasa loob na ng isang kwarto buong buhay nila. Opinion lang nila tsaka yung mga taong kapareho opinion lang nila narinig nila sa buong buhay nila. O anytime, so kahit anong mga tao na magsasabi ng ibang opinion sa kanila, wag mo ko takihin, hindi yan totoo sa buong buhay ko. Ito yung alam ko, kaya sigurado ko, hindi yan tama yung sinasabi mo. Paano ka lalaki bilang isang tao, di ba? Sa mga sinasabi dyan na binabash yung si Eddie, nagiging mas critical lang ako kasi binibigyan niya ng lohika, binibigyan niya ng sense yung kanya sinasabi. So, syempre, meron tayong mga parang criteria na masasabi natin, pareho ba sa ating may sense? O pwede natin dun pagsimulan yung argumento at pwede tayo umakyat sa argumento na yon, di ba? Kailangan may siyensa tayo. Alam nyo naman tayo dito, Pampamilyang Channel. Education ang tag nitong video na to. Ko-confirm naman niya, tama naman na nakita ko siya. Parang during that time, I developed yung tinatawag nating OBE or out of the body experience, yung parang astral projection. Yung astral projection, hindi ko siya masakyan kasi para siyang lucid dreaming sa akin eh. Ang lucid dreaming, pwede mo talagang gawin. Pero hindi dahil yung spirito mo nasa labas, pero dahil yung utak mo nakokontrol yung pagiging dreamlike
state mo. Nagko-control niya to the point na kaya mo makita yung sarili mo, pero hindi dahil yung kaluluwa mo ay nasa labas. Yun ini-imagine ng utak mo na nasa labas siya. Diba? So walang out of body. It's more on mind over matter kind of experience. Nasasakyan nyo ba ako? Pwede nyo i-search yung lucid dreaming sa internet. Pwede nyo talaga itong gawin. Pero kung hindi nyo alam yung ginagawa nyo, huwag nyo gawin. Kasi pwede yung dream maging nightmare. Tapos, ayun na. Nakakapunta ka sa deep web. Kasi diba, kung meron talaga siya out of body experience at kanyang pagkakadescribe, yung tipong lalabas yung kaluluwa ko doon sa katawan ko, ba't hindi ka pa mayaman? Like, bakit hindi ka pupunta sa likod ng mga lotto outlets or sa likod ng mga exam results? Like, napakadali mandaya or napakadaling gamitin niya sa mas makabuluhang paraan kaysa sa paghanap ng mga multo. Pwede kang yumaman, pwede kang makahanap ng mga bagay na nawawala sa'yo, di ba? Bakit ganyan? Ba't ganyan mo gagamitin kung ganyan na klase ng out-of-body experience yung kapangyarihan mo? Diba? So, gusto nyo malaman paano ang Castle Project. Ito, merong WikiHow. Isa sa mga pinaka-legit na pagkakaalaman. Tutulog ka, create the atmosphere. Dapat kalmado utak mo, lie down. From 0 to 100, lie down and relax. Bigla, boom, moving the soul from the body. Nakaano ba to sa Yu-Gi-Oh? Yung pag natalo ka, mawawala yung kaluluwa mo. Ayun, Dark Duel. Ayun, ito mga sinasabi niya, yung mga ganyan. Lucid dreaming to. Hindi naman to astral projection eh. Hindi talaga to kaluluwa mo. Itong Silver Surfer na to. Nai-imagine lang ng utak mo na nasa labas ka. Syempre, nakita na ng utak mo yung papunta doon sa kama mo. Kumbaga nakagawa na siya ng 3-dimensional na mundo na alam niya, nandun yung utak, nandun siya, di ba? Mayroon tayo sense of awareness. Yun nga ang meron tayo na wala ibang hayop. Alam natin na tayo isang human. Yung mga pusa, di wala naisip na pusa sila. Alam lang nila na kailangan nila kumain, tumae, uminom ng tubig at magparami. Ulit-ulitin lang hanggang mamatay sila. Di nila alam yung talagang whole scope of the universe, di ba? Meron tayo, yun na ay both a blessing and a curse sa atin, di ba? Kaya magkakaroon ng mga existential crisis yung mga matatanda, di ba? Nagagawa ng utak mo gumawa ng parang simulation na feeling niya nasa labas siya ng kanyang katawan. Yes, the best. Oh my God. Paano mo nabuksan yung isang espiritu? Well, yun nga, kasi nga, hanggang gumagalaw ka doon sa panaginip mo, ini-imagine lang niya na binubuksan niya yung pinto mo. Hindi siya talagang binuksan mo yung pinto mo. Imposible yun. Okay? Pwede mo imagine na lahat. Masaya mag-lucid dreaming kung marunong ka daw. Di ko pa tinaya tayo. Wala akong planong gawin. Pero kung gagawin nyo, please, magbasa-basa muna kayo, ha? Baka mapulot ko lang kayo sa panaginip news na natokhang kayo. Or out of the body experience, yung parang astral projection. Ito out of body na pagkaka-explain ni Ed dito. Nasa isa kay lugar, 'di ba? Nanay tsaka yung anak niya. Syempre, out of kunyari sabihin natin may 3 kalsada na pinupuntahan yung nanay mo para kung pumunta, bumili ng mga bagay-bagay. Pero 1 out of 3 chance na isasabihin mo na pinuntahan ng nanay mo, na pinuntahan ng nanay mo. Kasi yun yung lagi mong pinupuntahan eh. So kung sasabihin mo sa akin na yung sinabi mo tama, syempre tatama yun kasi nandun yun sa multiple choice eh. Nandun yun sa mga multiple choice, so pwede puntahan ng nanay mo. So hindi ko mag-gets na paano naging supernatural agad yun. Paano naging magic yun? Ed, ano ba? Napaka-anecdotal kasi nung sinasabi ni Ed. Kaya ang hirap paniwalaan. Like, walang scientific backing yung sinasabi. Lagi lang, kasi ganun ako nung bata eh. Eksaktong 9 years old nagkaroon ako. Ako nga wala lang ako naalala nung 9 years old ako eh. Hindi ka patuli, Ed. Diba? Parang paano ko maniniwala na alam mo yung 9 years old? Diba? Hindi ba mas mataas yung chance na naisip mo lang to ngayon? Bibigyan ko lang ng numero age ko na nakakuha ako ng kapangyarihan. 9 years old! Pinipili ko 9 years old ngayon na. Nakapagbiyahe yung iyong espiritu. Parang ganun po. Aha. More or less, Parang ganun po siya. bigyan nating And vague. then, nagtuloy-tuloy ako, nag-aral ako. So, Yan, mabuti pa si Ed nag-aaral. Aral kayo. Dala-dalang mga instrumento. Pwede bang ipaliwanag mo kung ano-ano? Yes, let's go! this one is what we call the dowsing rod. This is just an extension of the ability kung ano meron po yung taong gumagamit. Sobrang dilagpasan kasi niya kung bakit dowsing rod yung dapat ang ginagamit niya. Ginagamit ang dowsing rod para maghanap ng mga tubig underground. Mga tubig na mga pipeline sa may tubig na dumada. Siyempre sa mga panahon noon, importante ang tubig.
ang tawag dyan sa dowsing rod, yung paggamit ng dowsing rod ay divination. Yan yung paghanap ng mga tubig sa ilalim ng lupa, gemstones, kahit anong basta nasa ilalim ng lupa. Syempre, walang scientific evidence para i-back yung kapangyarihan ng dowsing rod. Ang sinasabi ng mga teorya doon kaya siya gumagalaw kasi yung tao mismo, meron na siya instinct na kung nasaan yung ito yung mga taong sanay na makahanap ng tubig. Kung meron na silang innate na talent sa paghanap ng mga bagay sa ilalim ng lupa. Minsan subconscious nila nalalaman. So, doon pumapasok yung pagka-subconscious na pag nandun na sila, subconsciously yung katawan nila, ipapoint yung kanila na hindi nila nalalaman. Yung isa naman teorya, may electromagnetic force na nagre-react doon sa katawan ng tao galing doon sa tubig or doon sa bakal or sa pipeline at nagre-react yung katawan mo doon sa rods. Parang magnet, gumagalaw siya papunta doon sa gitna. And then this one is what we call the EMF. So, but Gotcha. Ito na naman EMF. 1.6 ka lang, boy. Lazada, let's go. kapag gusto kong magtanong, Walang sagot sa tanong. pag sinusunod niya yung kulay na pinili mo, that means he's responding to your question. So, yun po Jessica, I'm sorry. Sige lang, Ed. Nangyari na naniniwala ako sa'yo, Ed. So, unang-una pa lang, napaka-foolproof nung ganyang klaseng galawan, Ed. Kasi, di ba, sabi nga niya, pag nag-react siya dun sa kanyang EMF, pag umilaw yan, ibig sabihin nag-react siya. Pero pag hindi yan nag-react, sasabihin lang ni Ed dun sa kanyang kasama na, hindi tayo pinapansin ng multo. Mali yung pagkaka-phrase niya ng statement. Foolproof yung statement. Hindi mo mahahanapan ng mali. Lagi niya maipapasok na may multo na agad. Or may entity o kuryente man yan. Kung ano mang kuryente yan. Tapos ito naman po is what we call the ghost box. Gadget ulit. Ito naman ghost box. Ito yung, sa lahat ng mga dinala niyang gamit, ito yung may pinaka may sense. Kung multo yan, wala yung vocal cords or wala yung pang vibrate ng sound to make a sound. So ito sinasabi niya, yung kuryente kuno ng multo dadaan dito sa makina na to. At yung makina ang magbabibrate at gagawa ng tunog para dun sa multo. Kumbaga kung mag-iimbento ka na lang, ito ang may pinaka may sense. Ito yung mga tipong, pwede, wala akong counter argument dyan. Masasakyan ko to, parang Ed. It so happen na yung entities doon ay sundalo na mga namatay na before. Jessica! So tinanong ko siya, sabi ko, ano ka? And then biglang sasagot niya, soldier. Okay, ito. Ed! Okay, sige, fine. Ibibigyan na natin yung benefit of the doubt na marunong magtagalog yung multo. Okay, sige. Palalagpasin na natin yon for the sake of the argument. Pero napaka-vague dun tanong na, ano ka? Bakit? Di ba? Kung isa ako multo, sasabihin ko, hindi ako soldier. Sasabihin ko, multo ako. Ba't ko sasabihin soldier? Wala pang self-awareness sa isang multo. Para naka-autopilot ka lang ba? Pero makinis yung balat niya. Makinis ba? Puti siya. Pero ba't ganon? So meron pong halimbawa yung isang area, ipipil natin yan. Kung ang energy niya is negative, so definitely makaka-apekto yan sa mga Sandali. Ano ang positive negative energy? Energy as in masama? Ang morality is sobrang gray area. Sobrang naghahalo-halo yan. Alam nyo ba, sa North Pole, yung mga Eskimo, pag nanganak yung partner mo, wala namang asawa doon, wala namang marriage. Pag nanganak yung kinakasama mong babae, kasi hindi mo kaya pakainin yung bata, okay lang itapon siya sa dagat. Mabuti ba yun o hindi? Sa kanila mabuti yun. Kasi hindi nila mapapakain yung batang yun. Pag di nila napakain yung batang yun, mamamatay yung buong tribo nila. So kung gagamit ka ng positive negative energy sa akin, hindi pwedeng morality ang labanan natin. O positive negative yan, dapat yan yung electron tsaka proton with the neutron, di ba? But hindi mo yun yung napaka-vague kasi gusto ko intindihin kita, Ed, alam mo yun? Kampi mo ako dito ha. Tinutulungan kita magka-sense sa mga taong bumabati ko sa'yo ha. Hindi ako yung isa sa mga nambabati ko sa'yo. Pero yung sinasabi mo sa hindi ko mag-gets. So ito po yung ginagawa ko. Tinatanggal natin yung negative energies ng lugar and then Paano mo tatanggalin yung negative energy? Kinuha ka namin para dun sa mga... Kinuha ka namin para ipitin. balot po ng tinatawag nating imprints yung lugar. Print? Opo, yung memories po. Ang Okay. dami niyang memories from the past. Haunted ang Manila City Hall. Yes po. Haunted na sito kasi daming ghost employee dyan. Oops! Boom! Jokes! Ito yung sinabi kasi ni Ed na marami daw siya nakita imprint yung mga taong namatay doon sa Manila City Hall. Kaya mo lang masasabi yan. Kasi alam mo na City Hall yan eh. Papasukin mo ang isang paranormal expert sa isang bahay na hindi nila alam kung ano. Tapos nagpapasok ka rin ng isa pang tao. Papasukin mo sila sa isang bahay na hindi nila alam kung ano. Isa sa isang bahay na square lang bagong gawa. At isa sa isang bahay o isang building na
marami ng history ang naganap. Tulad ng isang city hall, kumbaga. Babayaran kita, kung meron lang ako 1 milyon, babayaran kita. 50-50 chance, nagkakapalit lang yung sinasabi nila sa dalawa. Kumbaga, walang diferensya kung ano man yung pinupuntahan nila. The fact lang na kaya sabihin ni Ed yun, kasi coming in, papunta sa Manila City Hall, alam na niya na isa tong City Hall. Alam niya na marami dito nangyayari. Kumbaga, meron na siyang parang yung utak niya, nakakalso na siya doon sa alam niya na, pupunta ako na City Hall. Kung alam niya na pupunta siya sa isang kahon, dyan sa kalsada sa gilid, syempre alam niya wala tong footprint kasi kahon lang to sa kalsada. Ay, i-imprint. At para naman po dun sa mga taong, naunawaan ko po kayo, yung mga nambabash, yung mga yan, alam ko po yung sa loobin ninyo kasi wala po kayo dun sa lugar at hindi po kayo yung nasa katayuan ko during that time. Alam mo, wala naman akong problema kay Ed. Sa totoo lang, nakakatuwa lang kasi na inipit siya ng Jessica Soho dun sa huling pangyayari. Sabihin na natin, si Ed ay isang totoong paranormal expert. Pag may isang baliw dyan, na ginaya niya si Ed, ginaya niya lahat ng galaw, binili niya lahat ng ano sa Lazada, lahat ng mga paranormal niya, mga gadgets, paano natin madi-differentiate ngayon kung totoo yung sinasabi niya? Paano kung sinabi niya ngayon, hindi, fake yan si Ed, ito, totoo. Tapos ganyan si Ed. Ano, nasaan yung boundary, nasaan yung criteria, nasaan yung parameters natin para masabi na itong binabayaran kong paranormal expert para ayusin yung mga kuno-kuno kung mga nakikita or mga nanggugulo sa aking bahay, sa aming barangay, totoo, legit, hindi scam. Para naman hindi manakawan, kumbaga, or hindi mauto siya ng mga hindi tulad ni Ed. Kasi syempre meron naman mga paranormal expert na mga kupal talaga. Feel ko naman si Ed, sa kanyang puso, he means well, like hindi naman talaga siyang lololoko. Feel ko naman sa belief niya, naniniwala talaga siyang meron siyang kapangyarihan. At wala namang masama doon kung gusto niya i-share, kung binubuhos niya yung kanyang buhay at yung kanyang kaalaman para makatulong, para mapakalma yung mga Pilipinong nangangailangan ng kanyang tulong, ng kanyang expertise. Paano naman kung may mga kupal na ginagaya siya, sinasakyan yung kanyang kasikatan para manguto ng kapwa niyang Pilipino, di ba? Yun naman iniiwasan. Kumbaga, para sa akin, okay lang na makriticize si Ed. Feeling ko naman okay lang kay Ed yun. Para sa ikabubuti rin ng mga taong manggagaya lang din sa kanya. Mga taong sasakyan yung ganitong klaseng craze or ganitong klaseng trend ng mga paranormal experts para pagkakitaan yung mga taong, mga lola na parang, ayoko na makita yung ano ko, diba? Yung ganon. Tapos, sige, bayaran mo ako 5,000, paalisin natin yan. Pero naging parang placebo effect lang pala na namimiss lang pala niya asawa niya, ganyan, bla bla bla. Diba? Yun lang iniiwasan. Kumbaga, ito na yung necessary na pagkikriticize kay Ed para yung mga tao manggagago talaga. Mag-iisip muna ng 2 beses, 10 milyong beses bago sila sumakay sa ganitong klaseng pananakot. Ulitin ko lang wala akong problema kay Ed. Ang pinoproblema ko lang ay yung mga taong sasakyan yung ganyang klaseng larangan. 1.6 lang, pwede ka lang maging paranormal expert. Kumuha ka lang ng 2 bakal na nakayupe sa construction site sa inyo. Dowsing rod ka na. Kumuha ka lang ng iniihian ng pusa mo na bakal. Kumuha ka ng pangpudpud ng paminta. Meron ka na nung Tibetan bowl na yun. Gusto ko lang maging safe yung mga taong ignorante sa mga ganyang bagay. So, di ba, doon nagtatapos sa ating Ed Caluwag review. So, Ed Caluwag, pagpatuloy mo yan. Sana maging modelo ka sa mga taong magiging paranormal expert. Sana maggawa ka ng series mo na hinahanap mo yung mga paranormal expertan lang. Feeling ko yun ang mga pinaka maitutulong mo sa mga taong naniniwala sa ganyan. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag nyo kalimutan i-share sa mga multo nyong friends. And like nyo na rin, ha? Tapos, huwag kalimutan mag-subscribe. Kung mumultuhin ko kayo. Isusuksok ko yung EMF detector sa paranormal channel po tayo dito. Di kami nang aaway. Paul.